Guys, magandang umaga po guys. Hapon na pala. Nandito po naman inyong lingkod para po magturo ng konting idea. At ang topic po natin ngayon ay about po sa motion sensor pag-wiring. Ito po yung motion sensor pag-wiring po natin sa tuturo ko sa inyo. Ito po yung without LCP. Yung normal lang po. Ayan o. Ayan. Ito yung po mabuti. Dalon neutral dito, line papunta rito, line papunta ron. Ang gagamitin po dapat yung ilaw dito, maximum po is maximum 23 watts lang po ha, hindi pwedeng gamitin yung 40 watts. Yan po ang pangalan. Paggawa po yan ng 4 Magali from Italy. How to wiring to motion sensor without LCP. Yan. Yan mabuti. Okay guys, maraming salamat sana paano po may natutunan lang mababang mga electrician at sa mga technician po. How to wiring the motion sensor without LCP. Ano po? Ayan, tingnan mabuti ha. Yan, napakasimple lang po, di ba? Okay guys, maraming salamat boy. Bye bye. See you next video. Good luck.